May mga idolo o artista ba kayo na naaalala, lalo na nung kabataan niyo, gaya na lang nung 90s? Ang ating tampok na pag-uusapan ngayon ay nakilala din bilang isang magaling at bagawang artista noong dekada 90. Siya ay walang iba kundi si Shintaro Valdez, isa sa mga tinitilaan at matini-idol ng kanyang henerasyon. Sumabak at napabilang din siya bilang isang sexy star. Ilan sa kanyang mga proyekto ang Matimbang Pasadugo, Manalo Matalo Mahal Kita, Sabado Nights at marami pang iba. Ayon sa panayam sa kanya ng aktres na si Dayan Medina sa programang Real Talk, inilarawan ni Sintaro ang kanyang kabataan bilang pilyo at mahilig maglaro. Sa Quezon City siya nakapagtapos ng elementarya at sekundarya. Nagkolehiyo naman siya sa University of Santo Tomas sa kursong Hotel and Restaurant Management. Subalit hindi niya ito natapos. Nasa ikalawang taon pa lamang sa kolehiyo nang na ito upang pasukin ang makulay na mundo ng showbiz. Taong 1989 nang siya ay magsimula sa industriya. Pag-aamin niya na nahirapan siyang mag-adjust lalo na sa pag-arte at pag-iyak. Iba raw ang mundo sa pag-arte at makalipas nga ang ilang taon ay narealize niya na hindi nga siya mabubuhay dito nag siya ng long-term goal kung saan magiging stable ang kanyang buhay. Sa mga huling bahagi ng dekada 90 ay nagkaroon siya ng isang freight forwarding business. Naging maganda niya ang takbo nito hanggang taong 2000. Dito na niya napagtanto na nasa negosyo ang kanyang karera. Taong 2009 na magtayo rin siya ng isang construction business na nakabase naman sa bandang Mindanao. Sa panayam din na ito niya inamin na isa siyang atheist. Wala o mano siyang kinikilalang Diyos hanggang sa dumating ang mga pangyayari magpapabago sa kanyang paniniwala. Noong huling bahagi ng dekada 90 ay nawala siya sa showbiz at nalugi ang kanyang mga negosyo. Halos lahat nga ng kanyang mga ari-arian ay kanya nang naibenta na hanggang sa huli ay nakitira na lamang siya sa kanyang mga magulang. Dumana si Shintaro ng depresyon at sa mga puntong iyon ay kanyang isinuko ang lahat sa Panginoon. Dito niya na tinawagan ng kanyang pinsan upang lubos na makilala ang Diyos at maging isang Kristiyano. At doon na nga gumaan lahat sa kanyang buhay mula sa small time contractor ay isa na siyang project developer at nakapagtayo na rin siya ng BPO sa Pasig. Sa kanyang busy schedule ay nananatiling fit si Shintaro. Aktibo pa rin siya sa kanyang sports na cycling. Competitive raw siya rito mula pa noong dekada 90. Ginagawa niya raw ito 4 times a week. Tumapos pa ito sa unang pwesto sa Tour of Makapagal noong 2008. Samantala, ayon sa aming pananaliksik ay ikinasal si Cintaro noong December 19, 2016 sa abogada na si Annette Gozon, presidente ng GMA. Si Anet ay anak ni Felipe Gozon, chairman at CEO ng GMA. Si Anet ay anald na sa una nitong asawa at si Cintaro naman ay matagal nang hiwalay sa kanyang dating asawa. Makikita naman sa Instagram account ni Anet ang kanilang mga larawan na masayang naglilibot sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at sa ibang bansa.